Ayan, so request ninyo na ito yung i-upload natin kaysa dito. Kaya ngayon ito yung gagawin natin ng video. So dito sa video to, papalawanan ko sa inyo yung 3 apps na napapagkunan ko ng libreng load to all networks. So make sure na watch the full video kasi meron akong papakita sa inyo mga proof and papaliwanag ko sa inyo yung bawat app para malaman nyo kung paano rin kayo kumita sa mga application na to. And so first app on our list is si LIBRE. Ayan, so dito ang gagawin nyo lang dito is magko-collect lang kayo ng mga points as usual and then yung pang-redeem natin sa GCash. So kung dati-rati guys walang option na GCash cash out yung option dito, so PayPal lang dati, so ngayon may GCash na siya kaya mas madali yung pagkuha ninyo ng load. Ayan, so tap natin dito, makita natin guys meron dito GCash option. Ayan, so meron ako ngayon 0.5, so 25 pesos load na rin yan. Ayan, so try natin mag-redeem. Ayan, so make sure lang guys na may ilagay kayong mobile number dito Tap lang natin itong confirm guys. Ayan, so congratulations, you have set up your GCash account. So ibig sabihin yan may nalagay na tayong number guys. And then, i-cash out na lang natin siya. Tap, cash out. Yan. So, sabi dito, you will receive the cash out within 48 hours. So, ganun lang kadali dito. So, para makapag-ipon kayo ng points, yung gagawin nyo lang is manonood lang kayo ng mga videos. Mag-view lang kayo ng mga articles. And so, kapag ito guys, pipindutin nyo lang yan. And kapag napuno yan, may makukuha kayong 800 pataas na points. So, di na masama yun guys kasi yung 51,926 ko is naipon lang yan sa within 3 days lang ata yun or 4 days. So ganun lang kadali dito. And kung gusto nyo mas mapadali, pwede rin kayo mag-invite and may free points dito. Ayan guys, ganun lang kadali dito sa LIBRE. So punta naman tayo sa second app on our list. So yung pangalawang app naman guys is itong si Knife Dash. So bali dito guys, may proof na ako nito, nakapag-redeem na ako dito ng isang beses. So dito sa pagpasok nyo pa lang sa app, kailangan may enter kayong referral code para makapag-redeem kayo. So, pwede nyo gamitin tong referral code na to guys para makakuha ka ng instant 300 diamonds. And pwede mo rin i-share yung referral code mo dyan sa comment section para magamit ng iba nating subscribers. Ayan. So, dito para makakuha ng load, kailangan mo lang mag-ipon ng itong diamonds. Ayan. So, ipang-convert yan into dollars. And yung dollars na yon is yun yung pang-redeem natin into PayPal. Alam natin lahat guys na yung PayPal, pwede natin siyang i-transfer to GCash na pwedeng maging load. Bale ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano siya laruin. So dito nakita nyo, tap to play. So tap nyo lang yan. And yan, may mga lalabas na ganyan guys. So kapag ganito yung matutusok-tusukin mo, diamonds yung makukuha mo. So kapag cash naman yung makukuha mo. Minsan may mga boss na ano yan. So ganun lang siya guys. And may mga lalabas na chest dyan, tap nyo lang yung go and makakakuha ka na ng diamonds. Ganun lang siya kadali laruin, hindi naman siya mahirap. So ubusin nyo lang yung kutsilyong yan na nakita nyo sa gilid. Yan, so ubusin nyo lang yan and then ganun lang, makakakuha ka na ng diamonds. Ipapakita ko sa inyo yung payment proof. So guys, ito yung payment proof dun sa Knife Dash. Ayan, so diretso na siya sa PayPal. So kapag nasa PayPal mo na siya, pwede mo na siyang i-transfer to GCash kapag may 500 pesos ka na sa PayPal. So, ganun lang kadali dito sa application na to. Punta naman tayo guys sa last app on our list. So, yung last app on our list guys is itong si Tong It's Go. So, dito, kung marunong ka maglaro ng Tong It's Go, ma-enjoy mo to kasi nakaka-earn ka na ng free load at nakakapag-enjoy ka pa sa paglalaro. So, dito sa activity guys, tap nyo lang yan. And dito makita natin may redeem gift. Join us. 100 prepaid load. Ayan. So, ito yung tinutukoy ko guys. May mga prepaid load dito. And kung gusto nyo mag-instant, kung new player ka pa lang, may instant 25 pesos prepaid load free for new players. So, click nyo lang dito guys. Ayan. And may enter kang referral code mo. Tapos, kapag na-enter mo na yon, magkakaroon ka na ng instant prepaid load. So, mariredeem mo lang siya kapag nakuha mo na yung minimum withdrawal amount dito. So, di ko napapaliwanag masyado guys kasi di naman ako marunong maglaro ng Tong It's. So, mayroon naman ditong tutorial. So, tap natin dito sa tournament.
Yan guys, so dito, makita nyo may free tournament, 50 pesos prepaid load. So, maglalaro-laro ka lang talaga, yun lang yung gagawin mo. So, kung ayaw mo mag-invite, kahit hindi ka makapag-invite, is makakakuha ka pa rin ng prepaid load. So, gamitin nyo tong referral code ko na CAFE285 para makakuha ka ng instant prepaid load sa pag-register pa lang. So, yun lang guys sa ngayon. So, legit na legit tong application na to. Andyan yung link sa description. Pwede nyo siyang i-check out. So, yun lang guys sa ngayon. Salamat sa panonood. And, see you guys sa next video natin.